Hi mga ka-kitchen, welcome to Mon's Kitchen. Babalik po tayo upang magluto ng homemade pizza, ham and cheese without oven. Simulan na po natin. What's up guys? Oh, nagulat ka no? Pumatay yung boses ko no? So, ako nga po pala si Ranier Gordove at anak po ako ni Mon's Kitchen. So, ako muna po ang mag-voice over sa video na ito. So, bago magsimula tong video na to, make sure to subscribe to Mon's Kitchen at sa channel ko rin po, Ranier Gordove Vlogs. So, ang lulutuin nga natin para sa video na to is no oven homemade pizza. At alam kong antay na antay ka na rin kung paano malaman ito, kaya simulan na natin. So, ang unang gagawin na natin is naglagay tayo ng 6 cup of flour. So, by the way guys, itong ginagawa ko is para sa 4 na pizza. Ayan, hulog pa tuloy. Ayan. Lagay lang tayo ng 2 tablespoon of sugar, 2 tablespoon of salt, at 2 tablespoon of yeast. Ayan po. So, hahaluin lang natin siya guys. And make sure na nahalo nyo. At yun guys, pagkatapos natin siya mahalo, lagyan natin siya ng 2 cups of water. Yan, lagay lang tayo, huwag tayo matakot. Yan. So, haluin natin siya guys. At yan, halo-halo lang tayo. So, yun guys. Pag ganyan na yung itsura niya, lagyan nyo siya ng 2 tablespoon of oil. Yan. Lagay nyo yan. Huwag kayo matakot. Yan. So, halo-haloin lang natin yan, guys. Yan. Halo-halo lang tayo. Yan. So, guys, pag ganyan na po yung consistency ng inyong dough, ready na po ito para masahin. So guys, lalagyan lang natin ng konting harina itong ating lamesa dahil dito tayo magmamasa ng ating dough para mas ma-feel natin na nag-bake talaga tayo kahit wala tayong oven. Diba? So yan, pwede nyo rin ito ipagawa sa inyong mga anak tayo. Parang enjoy naman siyang gawin kasi diba parang ano lang, laro-laro, ganun. So yan, bilog-bilugin lang natin siya guys. Tapos pagkatapos niyan, ilalagay na natin siya sa ating lalagyan. Hihintayin lang natin to na mag-double ang size nito guys. So inaayos lang natin siya. So guys, tatakpan lang natin to for about 30 to 45 minutes or hanggang mag-double yung size niya. Pwede rin tayong gumamit ng mga foil at plastic cellophane sa pagtakip nito. So guys, after 30 minutes, ready na yung dough natin para i-cut into 4 pieces. Yan. So, medyo stretch lang natin siya guys para i-cut na natin siya. So, yan. Ganyan lang siya. So, yan. Putulin na natin siya into 4 pieces. So, guys, isang pizza lang po ang papakita namin na niluto namin dahil pag pinakita pa po namin lahat na niluto namin, baka abutin na po kami ng siyam-siyam. So guys, sa part na ito is pinaflat na po natin yung dough. So sa pag-flat ng dough, pwede tayong gumamit ng rolling pin. At kung wala tayong rolling pin, pwede rin tayong gumamit ng baso. At kung wala tayong baso, pwede rin tayong gumamit ng kamay. At pagkatapos nating ipa-flat yung ating dough, ihuhulma na natin siya sa ating pan. At make sure na nilagay nyo siya ng kaunting oil para hindi lang dumikit. So guys, tapos na nga nating ihulma yung ating dough at pinipress-press lang natin ito. At mas prefer din namin na tusok-tusokin ang dough gamit ang tinidor para lang mabilis maluto. Tapos hindi pa namin ginawa, diba? So guys, buksan na po natin ang ating apoy at make sure na mahina lang po at takpan natin to for about 5 minutes at pag binaliktad natin 5 minutes rin.
After 5 minutes guys, babalik rin na po natin ito. At sana hindi sunog, di ba? At tatakpan natin to ulit for about 5 minutes ulit. So guys, inahon na po natin ang ating crust sa pan at ngayon maglalagay na po tayo ng toppings at lalagay natin ang tomato sauce. Next natin ilalagay is yung ham guys. Make sure na ginisa nyo muna to guys with oil para maluluto lang siya kasi wala nga tayong oven. Kung may oven tayo, pwede naman to idiretso kaso no oven nga to, diba? So guys, next natin ilalagay ang cheese. So sa paglagay ng cheese, kahit ano namang cheese yan, pwede yan. So guys, para po sa kompletong recipe, ipopost ko po yan sa kaduluduluhan ng videong ito. O kaya mapakita nyo po yan sa description box below. So sa isang pan, magpainit lang tayo ng mantika ng onting-onti lang. At make sure yung apoy nyo is mahinang-mahina lang. Kasi iinitin lang natin tong pizza. So ilalagay na natin yung ating pizza. So tatakpan lang natin to for 7 minutes. After 7 minutes, pwede na to guys at ready na to. At ayun na nga po, tapos na po natin lutuin ang homemade no-bake pizza. At para sa kompletong recipe, ito na po, ipopost ko na po. Maraming salamat sa panonood ng video na ito mga ka-kitchen. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Kita-kita tayo sa susunod na lutuin. Bye!